Sa mga larawang ito sa official Facebook page ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, makikitang kasama niya ang ilang residente sa pagbati ng Happy Mother's Day. Dumalo rin siya sa flag raising ceremony Lunes ng umaga at nakipagpulong sa liga ng mga barangay. Bumuhos ang mensahe ng suporta para sa alkalde sa social media. Naging kontrobersyal si Mayor Alice Guo matapos siyang madawit sa mga Pogo o Philippine Offshore Gaming Operator na nag-opisina sa compound na pag-aari ng Baofu Corporation. Ang naturang compound ay nasa likod lamang ng munisipyo ng Bamban. Ni-raid at ipinasara na ang mga Pogo. Sa Senate hearing noong isang linggo, iniugnay sa scam, torture at hacking ang mga Pogo na Hong Sheng at Zun Yuan. Nauna nang itinanggi ni Guo na may kinalaman siya sa mga naturang Pogo kahit pa dati siyang incorporator ng Baofu Compound. Lumabas din sa pagdinig ang umano'y kaduda-dudang pagkatao ng alkalde. Walang school record dahil homeschool daw sila. Nung tinanong ko sila, alin yung homeschool provider nyo? Hindi nila alam. Late registration of live birth. No hospital record. Kaya tanong ni Hontiveros, totoo kaya na Chinese talaga si Mayor Alice Guo? Si Mayor Alice ba at ang mga tulad niyang may mga mahiwagang nakaraan ay mga asset na pinapasok ng China sa ating gobyerno para magkaroon sila ng mabigat na impluensya sa politika sa Pilipinas? Tinawag itong Pogo Politics ni Senador Sherwin Gatchalian. Ang Pogo, marunong na rin sila magpatakbo ng kandidato. Ang daling kumuha ng legitimate passport dahil meron na silang tao sa loob ng sistema eh napoproteksyonan na itong mga Pogo. Ayon pa kay Ontiveros, hindi kilala ng mga taga-Bamban si Guo na lumitaw lang umano nang tumakbo siyang mayor sa halalan 2022. Sa pagdinig, mariing itinanggi ni Guo na may kinalaman siya sa Pogo. Hindi po ako operator, hindi po ako protector o cuddler po ng Pogo. Wala po akong kinalaman sa kanilang operation at sa kahit anong gawain sa loob at labas po ng Pogo. Dati po akong isang incorporator po ng Baofu, ngunit ito po ay aking naibenta bago pa po ako pumasok sa politika. Sa akin po napapangalan ang mentor po ng Tarero po. Because I was the former land owner of the property. At siguro po, hindi na naalis ang aking pangalan. Magkakaroon ng isa pang hearing tungkol sa issue, kabilang sa mga nais malaman ng mga senador ay kung paano nakatakbong mayor si Guo. Ayon sa Commission on Elections, walang naghain ng disqualification laban sa kanya. Wala po kaming karapatan na tumanggi sa pina-file na Certificates of Candidacy. Kahit pa nga maaaring mali ang deklarasyon o nagsisinungaling, hindi po nire-require ng ating batas na magsasubmit ng dagdag na dokumento para lang patunayan na ikaw ay of age, wala pong birth certificate requirement. Pati ang kamera, posible na ring magsagawa ng pagdinig tungkol kay Guo. Lalong-lalo na we are talking about a public official. This is a national security issue na kailangan po pagbigyan ng, at pagtuunan ng pansin ng ating gobyerno. Muling sinubukang kunin ng ABS-CBN News ang panig ni Guo, pero wala pa rin tugon ang kanyang kampo. Victoria Tulad, ABS-CBN News. Tuloy-tuloy po ang ating pagpapatrol sa bayan mula Lunes hanggang Biyernes sa TV Patrol. Alas 6:30 ng gabi hanggang Sabado at Linggo sa TV Patrol Weekend. Sa bago nitong oras, alas 5:30 ng hapon,